Maridang magandang hapon uli sa inyong lahat. Saan man kayong sulok ng ating daigdig. Saan man kayong bansa, nandyan mga kadol Maridang, at lagi kayong mag-iingat dyan at laging manalangin sa ating mahal na Panginoong Jesucristo. Lalong-lalo na sa panahon natin ngayon mga kadol, na isadyang talagang marami mga pagsubok na ating naranasan sa bawat araw na nating pinagdaanan. Kaya mga kadodong, mga idang, nahalata na naman siguro na mayroon akong hawak na gitara at muli na naman akong maghandog sa inyo ng isang awitin at sana'y magugustuhan ninyo at sana rin na hindi kayo magsasawag manood sa mukha ko. Yan na, mahaba na yung buko, hindi na ako nakapagbagupit dahil bawal ngayon ang barbershop mga kadodong. Kaya walang gupit-gupit muna para makatipid din sa budget. Kaya mga kadong, ito, nagganda na naman ako ng gitara at nandito na naman ako muli at mapapanood nyo naman sa bawat cellphone ninyo mga kadong at sana ulitin ko, hindi kayo magsawa sa mukha ko. Ganito na talaga yung mukha ko mga kadong Kaya unang-una sa lahat ay lubos ako nagpapasalamat sa inyo sa mga nag-subscribe at sa mga viewers ko at sa mga mag-subscribe pa. Yung mga mag-subscribe pa mga dong, o kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe na lang din ay talagang malaking tulong na yan sa akin at huwag ninyong kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated mga kadong Maridang sa mga i-upload ko mga video mga kadong. Subukan nyo lang din, pag hindi nyo magustuhan back out, pero sana hindi naman yan kasi talagang gusto ko na medyo palaki-lakihin ko ng konti yung aking channel mga kadong, di ba? Yan naman talaga ang aking pangarap. Hindi naman masyadong, basta sakto lang siya. Yun mga kadong, hindi ko na patatagalin ang ating usapan. Maghandog na ako sa inyo ng isang awitin mga kadong makarita. Okay? Ako ngayon'y nag-iisa, nais kong mabalik sa iyo, bayan ko. Patawarin mo ako kung ako'y nagkamali sa landas na aking tinahan. Sa pagsibol ng araw hanggang dapit ako, malamig na hangin ang aking kayakan. Huwag sanang hadlangan ang aking ilalandas, sapagkat ako'y sabihin sa aking sinulangan. Bayan ko na hangka,
sana'y nasisiyahan kayo sa Nabulol ako mga kadong. Sana'y nasiyahan kayo sa inahandog ko sa inyong awit mga kadong, mga idang. At marami pa akong ihandog sa inyo na awit. Sana'y hindi kayo magsawang makinig. At lalo na tumingin sa mukha ko. Yun mga kadong, mga idang. Ito lang muna at ito lang muna ang ihandog sa inyong awit mga kadong, mga idang. At sana'y nakapagbigay sa inyo ng saya kahit papaano sa inyong mga puso mga kadong, mga idang. At magkita-kita na lang tayo muli sa susunod ko mga i-upload ko mga video at paghahandog sa inyong mga awitin mga karunggat karagidang. Bye-bye!